Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today's video guys, it is now the 10th episode. Ito na nga po ang huling tatlong episode na pagtutok natin dito lang yan sa Mighty. Kung maalala nga natin guys, pinakilala na sa atin, di ba, ang nag-iisang lek, di ba, na parang tinuturing ata siya na quote-unquote stepdad, no, dito sa storyng ito, no. Pero yun yung una. Number 2, alam mo yun, nakita natin yung lola ni T doon sa part 4, no, kung saan ganun ka-supportive talaga yung lola niya, no, na parang itinuring niya parang apo rin, si Morph, and sa nakita rin natin, binigyan pa si Morph ng isa pang pagkakataon ng school after, it was just days, I think, no, after ng anunsyo na excuse me, after ata ng anunsyo na siya'y palilipatin na sa ibang school. So yun, marami pa mga mangyayari guys, kahit simulan na natin ang pagtutok natin dito lang yan sa episode number 10. O, di ba? Ang bilis-bilis ng panahon para sa atin. Simulan na natin kaagad-agad ang ating pagre-react in 3, 2, and 1, let's play. Yeah! จะชอบไม่ชอบจะถูกใจก็ยังไม่รู้จะลองทำดูว่าเป็นไงก็จะได้รู้เพราะว่าประสบการณ์มันยังน้อยพังพาสักหน่อยให้มันรู้กันไปเสียใจกลับมาจะไม่อ่อนไหวอยากจะสักทีจะเดินเข้าไปให้ใจได้รู้จะดีไม่ดีต้องรอสู้ซ่าโอโอนอย่าโทษสักทีอยากจะขอลองดีที่จริงใจสู้ซ่าโอโอนจะไม่โทษใครหากว่าผลมันเป็นยังไงสู้ซ่าโอโอนจะขอท้าทายจะร้ายเลวดีแค่ไหนถ้าสุดท้ายแล้วมันต้องพังก็พังด้วยมือฉันเองจะไม่คิดและจะลองทำดูเพื่อดีกว่ากลัวดีกว่าไม่กล้าและมุดอยู่ในรูให้มันได้รู้กันไปมันจะได้รู้เป็นไงลองดูดิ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 แย่เดินเข้าไปให้ใจได้รู้จะดีไม่ดีต้องรอสู้ซ่าโอโอนอย่าโทษสักทีอยากจะขอลองดีที่จริงใจสู้ซ่าโอโอนจะไม่โทษใครหากว่าผลมันเป็นยังไงสู้ซ่าโอโอนจะขอท้าทายจะร้ายเลวดีแค่ไหนก็สุดท้ายแล้วมันต้องพังก็พังด้วยมือito na yung kwento nila. ต้นกูขอคุยอะไรกับไอ้หมอก2 คนได้ไหมโอ้สรุปมึงกับกูอะมีเรื่องอะไรกันต่อวะ
น้ำเร็วเตียงกูเละหมดแล้วเนี่ยขอรองเท้าก่อนก็ได้วะสกปรกจริงๆเลยเนี่ยSiya pala naman kasi. Oo. Siya pala naman pala ang nagtanggal ng belt. กูจะถอดแค่ถุงเท้า Oo. ไม่ได้ถอดกางเกงไอ้สัตว์ Op. Ay. Shit. Naalala niya si T. โอ้ขอคุณชนะหน่อย In other words, wala talagang nangyari sa kanila. Oo.เอาจริงๆนะเว้ยกูแม่งไม่อยากอยู่ใกล้มึงเลยอ่ะกูอยู่ใกล้มึงทีไรกูทำร้ายมึงทุกทีอ่ะกูชอบคิดว่ามึงเป็นของกูทั้งที่รู้มันไม่ใช่ แค่นี้กูไม่มีหน้าจะมองมึงแล้วสัตว์มึงจะเกลียดกูก็ได้นะเว้ยแต่มึงเป็นเพื่อนกูนะเว้ยแล้วตอนนี้มึงยังคิดว่ากูเป็นเพื่อนอยู่ป่ะกูเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของกูเลยนะเว้ยและจะเป็นตลอดไปเพื่อนรักขอบคุณนะมึงเฮ้ยหมอก Still, oo. Wait lang. Na-lost kasi yung internet ko doon. Oh, เป็น ito. เพื่อนที่ดีที่สุดของกูเลยนะเว้ยและจะเป็นตลอดไปเพื่อนรัก Your. Okay. So, still Ako best naman. friend pa rin. เฮ้ยหมอกจะไม่บอกใครใช่ไหมวะคุณจะบอกให้โซเชียลรู้กันหมดเลยระวังตัวกันนะจริงเหรอนี่จริงๆเลยนะกูว่าล้อเล่นดิเชี่ยหมอกใจเย็นขอบใจมากนะเว้ยโอเคนะไปยิ้มไปดิไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวไปนั่งข้าวเคมีแสนสนุกอ่ะมึงอะไร คือมึงไม่ต้องไปส่งกูที่นี่ก็ได้นะเว้ยถ้าแบบได้อะไม่ไปส่งแต่ตอนเย็นอ่ะกูไปหาที่ร้านก็ได้นะเว้ยเรื่องโรงเรียนอ่ะกูไปหาใหม่ให้กูรู้ว่ามึงก็คงรักแล้วก็คิดถึงพวกกูมากอ่ะไม่อ่ะกูว่าหาเถอะเพื่ออนาคตมึงเลยนะเว้ยไม่อ่ะคือกูไม่หาเพราะว่าพอบอกกูว่ากูสามารถไปเรียนต่อได้แล้วเว้ยจริงกูไม่ไปส่งกูบอกว่าพอกูได้ไปเรียนกับมึงอ่ะเฮ้ยจริงป่ะคือพอให้มึงไปเรียนได้แล้วโดยที่ไม่ได้ออกแล้วคิดดูไม่โดนไล่ออกแล้วใช่ป่ะPaulit-ulit yung tanong ko. Surat. ดีใจว่ะเนี่ยเด็กไม่ดีชอบสีเรียนไปไหนเว้ยเจอกันเลย
ไม่ดีแล้วชอบปะล่ะเล่นนี้เลยเหรอเล่นนี้มีอะไรบ้างยังไม่มีใครนัดอ่ะงั้นกูขอนัดได้ไหมเอามาก่อนทำอะไรดีไว้หน่อยเอาจริงดิถ้าจริงแล้วอาจารย์ตีจะเมตตาให้ผมไหมครับดิวบ้านออกโนดิวบ้านตีกูอ่ะงั้นไปเลยเฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวไปเรียนก่อนสายเนี่ยไม่ต้องเรียนแล้วไปจริงเลยน่ากลัวแม่มาไปเรียนก่อนน่ากลัวแล้วชอบปะล่ะป่ะจัดไปเรียนสายแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนดีด้วยนะน่าเดี๋ยวมองนักเรียนเก่าคนใหม่ขอบคุณนะตีต้องขอบคุณหมอมากกว่าขอบคุณนะเพื่อนปกป้องตีมาตลอดมันเป็นสิ่งที่กูควรทำอยู่แล้วเฮ้ยขโมยแค่นี้นะNako, sino kaya mananakawan pa nga Alam niyo yun, sa nakita din natin guys dito, yung good development sa story. And, yung mga nalaman din naman natin, di ba, na number one, hindi naman pala nagkaroon ng tinatawag na mga something during that night, di ba? That's number one. Number two, hindi rin naman nagkaroon ng mga alam mo yun, parang emehan in beyond or in between, no? Pero sa nakita rin natin dito sa kwentong ito, they are still best friends no matter what, si Awa tsaka si Mor, 'di ba? Number two, nakita rin natin na hindi na siya totally expelled sa school because because of the principal's decision, right? And then number three, ito na nga, tutoring. Gusto pa magpa-tutor. Pero, mahalaga rin itong mangyayari sa second part. Kaya tara na, simulan na natin kaagad-agad ang ating pagre-react. Dito lang yan, sa 10th episode, second part na tayo. Tuloy ang biyahe in 3, 2, and 1. Let's play. เดี๋ยวเราทำข้อนี้ดิได้นิดเดียวผิดอย่างนี่ทำแบบนี้ลองทำข้อนี้ดิข้อเนี้ยถูกชัวร์ติ๊กตอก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 ก็ผิดอยู่ดีอ่ะเดี๋ยวยังทำไม่เสร็จเลยเนี่ยนี่มึงแกล้งกูปะเนี่ยแกล้งอะไรล่ะครบ10 อันพอดีเลยพอละออกได้ละ Grabe na, perfect na. เดี๋ยวออกให้ Ay, gamit ang bibig. Ay, in fairness. Kaya nga 'di ba nauso ang kamay, 'di ba? Para yung pangkuha, hindi bibig. Nakakainis to si T. Last 'di ba? Nilagay mo sa labi, 'di ba?เฮ้ยมึงโอเคปะวะโอเคเรื่องอะไรวะเรื่องมึงกับไอ้หมอกมึงจะไม่บอกกูจริงๆเหรอวะ
เปล่าไม่มีอะไรจริงๆเฮ้ยมึงเตะมาเฮ้ยไอ้ต้นไอ้อู๋มาเตะบอลนี่โครงงานมึงเสร็จแล้วเหรอโครงงานอะไรวะเอ้าก็วิชาเลือกไงใกล้ส่งแล้วนะมึงของครูโยทิน่าว่าชิบหายแล้วนี่ไม่ทำอีกเหรอยังเอ้ารับโทรศัพท์ก่อนเถอะฮัลโหลไอ้มอก ทำไมเฮ้ยมึงเสรีโยธินน่ะฮะเสรีโยธินน่ะคืออะไรวะวิชาเลือกเสรีของครูโยธินน่ะมีทำงานนอกสถานที่ส่งพรุ่งนี้เอาไงดีวะเอาไงดีเนี่ยบอกมีอะไรเปล่าแล้วมึงอยู่กับใครเนี่ยกูอยู่กับไอ้ตีอ่ะงั้นแค่นี้ก่อนนะว่าไงคุยต่อในไลน์อ่ะไปเถอะโอ้โทรมาแล้วMagmamadali yan เรื่องวิชาเลือกอ่ะต้องทำโปรเจกต์เรื่องการท่องเที่ยวต้องส่งมาลืนนี้แล้วอ่ะไม่รู้จะทำอะไรเลยนี่หมอกไปเที่ยวกันจะไปเที่ยวไหนส่งมาลืนนี้แล้วนะเว้ยไปเถอะเดี๋ยวก็รู้Ay, anong trip yan? Pero parang never pa natin siya nakita ulit dun sa barbershop, no? Mon? Ay, ito na. Sa ba na eh? อะไรไม่ให้ไปได้ไหมอะไรขอโทษคุณพากูเที่ยวนี่มาเที่ยวแถวนี้เหรอวะกูนึกว่าจะไปต่างจังหวัดก็คงงานท่องเที่ยวแต่ไม่ได้บอกนี่ว่าต้องไปไหนไกลงั้นก็เที่ยวแถวกรุงเทพดิมีที่เก่งๆเยอะเลยโดยเฉพาะที่นี่ Nasa Bangkok เส้นแถวเนี้ยมึงนำพวกกูเที่ยวนะเว้ยtourism class yan ha tourism class yan ha tingnan natin tingnan natin kung saan sila dadalhin dyan sige
อ่ะขอบใจนะถ่ายรูปไปลงไอจีโปรเจกต์เหรอทำไมไม่ใช้กล้องใหญ่อ่ะเปล่าอ่ะถ่ายให้ตัวเองมันมีความสุขดีอ๋อหมอมีอะไรจะพูดอีกเปล่าขอบใจอ่ะสำหรับวันนี้ก็มีสาวมาช่วยพวกกูทำโปรเจกต์มันเหนื่อยดิตีออกมาอยู่แล้วชอบเที่ยวก็ชอบหมอกด้วยทำอะไรให้ได้ก็อยากทำถ้าหมอกยิ้มก็อยากยิ้มตามหมอกถ้าหมอกร้อนก็อยากร้อนตามหมอกถ้าหมอกเหนื่อยก็ยังเหนื่อยตามหมอกไม่อยากแยกไปไหนเลยสัญญานะว่าจะอยู่ใกล้ตีแบบนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอุ้ยเชียบฉลองอ่ะจบเลยมากมาไม่ยอมแล้วมาเฮ้ยเฮ้ยแต่เราต้องยอดจอมือหนึ่งใช่หรอวะวะเฮ้ยมีวิธีวะนี่อะไรวะเอาไว้เพิ่มยอดพอเลยสองคนนั้นต้องใช้เฮ้ยเกี่ยวด้วยหรอวะตัวดีเลย Anong idea nila? Aray! Aray! Yes. Wacha! The moments that you can hear. Yung saga. Saga talaga yun, eh. Wow. Wow, ang ganda na pa slow mo. Ano to, Korean? Korean moments. Oh no! Hala! Ayan kasi. Ây, ủa, đi này quá. Có cái gì đâuขโมยอ่ะ Oh no. วิ่งตามมาไม่ทันมึงรีบมาเลยHappy birthday นะหมอน Naku, ninakawan pa. Oo, parang papunta sa bato pa yun ah. Oo, nakakaawa din naman. Pero sa nakita natin guys, dito sa part 2, isang promise yung narinig natin, di ba dito? That they promise to stay close no matter what happens. Di ba? Kasi gano'n naman talaga sa life eh, di ba? Gano'n naman talaga. No matter what happens, talagang kailangan yung maging matatag para sa isa't isa. Kailangan nyo rin talaga maging matibay para sa isa't isa. At kailangan walang manghina talaga para sa isa't isa. And that's the purpose talaga. 'Di ba? Yun din naman yung naging magiging takbo rin in order for you to have a strong relationship.
is to keep that kind of promise that you will never forget. 'Di ba? Isang pangako 'yan na dapat hindi pwedeng masira. Okay? So ito na tayo. Ay, nako. Ewan ko ba? Parang nagkakalokohan. Bigla may nagnakaw pa ng camera eh. Diba? Dire-diretso na natin pagtutok kaagad-agad sa third part. Tara na. Let's go. Ito pa pala. Nalimutan ko pa pala. Si Morn at saka si Gord. Kasi diba parang ilang episode na silang nag-iiwasan. I think from episode 9 pa lang nag-iiwasan na sila eh. 'Di ba because nga dun sa nangyari nga na parang panunumbat 'di ba ni Gord 'di ba? Kasi 'di ba syempre si Gord din naman kasi may ginawa din naman siyang tama talaga. Yun nga lang, if that was not acknowledged or appreciated, it is Morn's problem. 'Di ba? Yun din naman, hello, at the end of the day it's Morn's problema rin naman yan ni Morn. 'Di ba? Yan yung sa dulot-dulo talaga ng araw na ito. Problema, siya yung may problema, wala kay Gord. Si Gord kasi susuyo lang siya. Susuyo lang siya sa nangyari, sorry. Hiningal si Nate. Oo. By the way, Highway, nakita na nga tayo, ipagpatuloy na natin ang pinakahuling sitwasyon sa pagpapatuloy ng 10th episode. Tara na, let's go! Let's play in 3, 2, and 1. Let's play. Okay pa?เฮ้ย มีคน DM มาขอคอนแทคพวกมึงอ่ะ บอกว่าจะให้ไปโปรโมทร้านอะไรสักอย่าง เชียร์เวอร์ จริงมีเงินเยอะนะเว้ย โอ้แฟนมันรวยจะตายไม่ไปหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกินเถอะ หมามีอะไรตีมากินข้าวกับเพื่อนอยู่เดี๋ยวไปโทรกลับ Ay, nasa likod lang pala ไปเข้าห้อง nila. น้ำก่อน เฮ้ยกล้องมาเปล่าวะ Nako. Guaranteed. ขอกระเป๋าคืนนะพี่ Tapos tuloy ang kain, no? Bugbugan ang ending nito, ramdam ko. สบายใจแล้ววะ Ang bilis lang nun, no? Teka lang, parang walang paki yung yung kasama. Walang paki yung kasama, no? Oo. Yun ang isa sa pinakamalupit na pangyayaring napanood ko. Yung nawala ng paki yung kasama. Tuloy tayo. กินแม่งเลยเชียร์ลูกทีมมาลูกทีมมา ห้องน้ำมันโคตรไกลเลยวะเอ้าแล้วกระเป๋าวะ Ayan na. Babargas na. O, akala ko ba nakaangat yung yung dito sa may damit, ไปกลับ Apat-apat yan, umayos ka ya. ไก่วะโคตรไก่เลยว่ะไปเถอะ Angasan mo แล้ว lang. เว้ยไปก่อนนี่คือนอนอยู่ จุบด้วย จุ๊บไอ้กินก๋วยเตี๋ยวปิ้งนั้น Pinakain ng noodles. กินอะไรวะใครจะขับเนี่ย At saka ang bilis lang. Ang bilis lang ng pangyayari. Ito lang yung serye ng nakawang napakabilis na naibalik. And within the day. Tuloy tayo.
ติ๊ก Naku. กูไม่นอนนี่ก็ได้วะ แล้วมึงจะไปนอนไหน เรื่องของกู แล้วมึงไปไหนมาวะกลับซะเย็นเชียว เตะบอลเครียด มีอะไรอีกเปล่า กูรู้ไหมว่ากูทำไม่ดีกับมึงมา แต่กูไม่อยากให้มึงโกรธกูวันเนี้ย ทำไมวะ ก็วันนี้เป็นวันพิเศษอะ Happy Birthday นะหมอน ที่มึงถามกูอะว่าที่ผ่านมาเรื่องไหนจริงบ้างอะมันจะเป็นเรื่องหลังจากนี้หลังจากที่มึงแกะกล่องของขวัญกูว่ากูพร้อมแล้วแหละที่มึงรู้ความรู้สึกกูอะกูอยากคุยกับมึงมากขึ้น รู้จักกับมึงมากขึ้นแล้วก็สนิทกันมากขึ้นจนไม่มีใครแทรกกลางระหว่างเราได้อะแต่ต้องการเวลานี่ไม่เป็นไรพร้อมเมื่อไหร่ค่อยทักมาหากูก็ได้กูรอได้Happy Birthday นะหมอนฝากขอบคุณหมวดหมูด้วยที่ทำให้มึงเกิดมาAno, patay mali siya na? Nagmagandang loob na yung taong ibili ka ng regalo? Ha? Ano, hanggang kailan ang pagmamatigas, friend? But in fairness, diba? At least napadala niyo yung gusto niyo regalo, diba? ดูดิปิดเครื่องไปแล้วอ่ะ เฮ้ยหนี จะกลับได้ยังไงจะไปคิดอยากพาเราเที่ยวอยู่เลย ที่ไหนวะ เดี๋ยวรู้ Saan kaya to? Ay. จะมีแรงมาอยู่เนาะ มาแล้วรู้สึกได้รับพลัง วันนี้ตลอดทั้งวันเลย คงเหนื่อยเลย ขอโทษนะ ไม่เหนื่อยเลย สนุกดีออกไปมากันอีกนะ ได้ แต่ว่าหลังเขามาแบบเที่ยวนะ ไม่ได้มาแบบทำงาน ได้ดิ เดี๋ยวบอกเราตีแป๊บนึงนะเดี๋ยวตีไปเข้าห้องน้ำก่อน แปลว่าอะไรวะ ฉ
เชื่อลูกชายทำอะไรผิดขอโทษด้วยครับ ทำอะไรเนี่ยฮะ Buisit. Natakot tuloy siya. งั้นแปลว่าอะไรวะคำแรก เจ้าขอร้อง Sinasaniban ka ba, friend? เจ้าสิถามตีทำไมตีไม่รู้ Okay. หัวเราะอะไรงงเว้ย อยากรู้จริงๆป่ะว่าหมายความว่าอะไร เอาจริงๆตอนนี้กูไม่ค่อยอยากรู้แล้วแหละ ทำไมล่ะ เพราะไม่ต้องอ่านคำนำนายก็รู้ว่าตัวเองกำลังมีความสุขไง โอ้ ถ้าคิดว่าหมาม้าใจร้ายนะก็รู้ไว้เลยนะ ว่าหมาม้ายังใจร้ายได้มากกว่านี้อีก Nako, ito na naman yung sinunganan. Ano na naman kaguluhan ng maaari niyang idulot sa episode na to? Kasi alam naman natin kung paano siya naging pinakamalaking panggulo ng mga nakarang episode, di ba? Para siyang si ano sino nga ba yun? Yung ang laki-laki ng hadlang. Pwede naman kasi kalmahan. Diba kung ayaw, edi ayaw. Di kaya mo yung anak ka magmahal, hindi naman ikaw magmamahal dyan. Diba, nati-trigger na kagad ako, pasensya na. Oo. So nakita natin, ang bilis-bilis. Alam niyo, ang bilis ng pangyayari, sa totoo lang, ang bilis ng balikan ng gamit, diba? Parang nung pagkakuha ng gamit na, akin to. Parang kumbaga, ano yun, di ba't may hawakan? Akin to. Parang may ganun Oo, na parang, alam mo yun, parang kasi doon sa kasama nung nagnakaw, patay mali siya lang. Oo. Di ba? Pero sana man lang nakita kung may laman, kung may mga pictures pa na nilalaman yun, di ba? Kasi unang-una, ito yung pinagtataka ko lagi sa ganyan. Pag ang magnanakaw ay nagnakaw ng camera, aanhin niya ba yung camera? Ibebenta ba niya? Kasi may mga ganyang tao talaga, may ganyang senaryo kasi talaga, di ba, na ibebenta niya o na ibebenta nung magnanakaw or gagamitan niya sa mga kung anik-anik na mga bagay. Kasi alam naman natin at lingid sa kaalaman ng lahat, guys, mahal din naman kasi talaga ang presyo ng camera. Yun nga lang, hindi lahat affordable o hindi lahat ay naa-afford yung ganong klase ng DSLR. Diba? And to be fair and to be exact, yung ginawa niyang pagnanakaw at yung biglang pagkuha ng gamit, ito sa easy peasy matter. Diba? Ang dali-dali lang ng pangyayaring yan. Sa totoo lang, alam mo, sabi ko nga kanina, ang bilis ng mga pangyayari. Ang bilis-bilis ng mga pangyayari. Alam mo yung tipong sa sobrang bilis sa mga pangyayari, hindi mo na alam kung saan na ba tayo patungo talaga. Diba? Ito na tayo. Sa pinakahinihintay na parte ng episode na ito, ang pinakahuling bahagi, simulan na natin kaagad-agad ang ating pagre-react in 3, 2, and 1. Let's play. Ama สวัสดีครับ อาศีกลับมาแล้วเหรอลูก แม่ยังไม่นอนอีกเหรอ อ๋อกำลังปักเสื้อผ้านะ วันนี้ผมพาหมอกมานอนด้วยนะม่า อาม่ากินข้าวหรือยังครับมองซื้อขนมมาฝาก ดีใจอาม่า Thoughtful.
โอ้น่ากินเนาะ Thoughtful เดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะ ดีโอ้มากอดทีเขา มองตัดแดดมาทั้งวันเลยนะฮะตัวเมนคงไม่โกรธกันนะ โอ้มากกว่าแต่หมอกอะตีงอนแล้ว Pasensya na. มา Pasensya na raw, sabi ng lola. Bias kasi siya sa bisita, hindi sa may hindi sa kanyang apo. เอามากอดด้วยนะ Tuloy natin. เราบ้านรักทั้งสองคนนะ เดี๋ยวเราไปกินขนมด้วยกันเดี๋ยวเอามาไปตักใส่ถ้วยให้นะ Nako, ตีกลับมานานหรือยัง กลับมานานแล้วทำไมไม่ไปอาบน้ำเอาตัวเหม็นๆมากอดอาม่าอยู่ได้ ตีก่อนอาบน้ำไปคุยกับมาม่าที่ห้องก่อน ครับ ako ito na naman po. Talaga to si May. May malaking gagawin na naman tong kaguluhan. Oo. Sana hindi to yung nasa utak ko talaga. อาม่าสอนผมเย็บผ้าหน่อยนะ ได้เอามาเนี่ยปักเสื้อผ้าสวยๆตั้งแต่เด็กๆแล้วนะตั้งแต่สาวๆแล้ว Pagtatahi. Oh, di ba? Kasi ganyan ang ginagawa ng mga lola talaga sa ano. มาม่านึกว่าเราคุยกันดูเรื่องแล้วนะตี ติวเราไม่เคยคุยกันมาม่าเอาแต่สั่งตีทำนู่นทำนี่อย่างเดียว Oo nga. Iba yung usap sa utos ha. แล้วที่มาม่าสั่งไปอ่ะมีอะไรที่ตีทำตามบ้าง ทุกอย่างที่มาม่าบอกมาม่าเตือน ก็เพราะมาม่าหวังดีมาม่าอาบน้ำร้อนมาก่อนดูดิว่าจุดจบของความสัมพันธ์แบบนี้มันจะเป็นยังไง Kasi kung experience mo yan, bilang paglilinaw lang ha, kung karanasan mo yan, iba yung karanasan mo sa karanasan ng anak mo. 'Di ba? At hindi lang yun ha, magkakaiba kasi sila ng henerasyon. 'Di ba? Si T ang bagong henerasyon diyan sa kwentong 'yan. Si May ang lumang bersyon ng henerasyon sa kwentong 'yan. Kaya pwedeng magkaiba-iba talaga 'yan, 'di ba? Ito na naman po tayo. ตีถ้าความรักมันดีอะนะมันจะไม่ย้อนกลับมาทำร้ายกันแบบนี้ เหมือนความรักของมาม่าที่กำลังทำร้ายตีน่ะเหรอ ตี หรือไม่จริง Ano sabi niya? Wait lang. Like your love Black Mama. that is hurting me now. ที่กำลังทำร้ายตีน่ะเหรอ Patay ka. ตี หรือไม่จริง Sagot. มาม่าบอกว่ารักตีแต่ไม่ยอมให้ตีมีความสุขเลยมาม่ารักอะไร รักตีหรือรักตัวเอง ตีเงียบ Selfish or selfless? Yun totoo. That's the question ha. Selfishness or selflessness? Kasi selflessness pertains, ito ha, makinig kayo. Selflessness pertains dun sa kanyang anak eh. 'Di ba? Selfishness yung pertaining sa sarili niya. Kung ibabatay niya yung payo niya sa naging karanasan niya, it is a selfishness. 'Di ba? Kasi hindi lahat ng payo, well, makinig, I'm not generalizing the story ha. Hindi kasi lahat ng payo ay maganda sa tenga ng iba. 'Di ba? Kaya nga sinasabing payo lang eh. Pwede mong sundin, pwedeng hindi mo sundin. 'Di ba? Talaga eh. Talaga tong nanay to. อาม่าชอบงานฝีมือตั้งแต่เป็นเด็กนักเรียนแล้วนะ ไม่ยากเมื่ออาม่าสอนถ้าสนใจ หมอก จะกลับหรือยัง ดึกแล้วนะเดี๋ยวที่บ้านเป็นห่วง เดี๋ยวจะกลับแล้วครับ ก็ฝากบอกตีนะว่าผมกลับแล้ว แล้วจะกลับยังไง ก็คงกลับรถเมล์ครับ เดี๋ยวมาม่าไปส่ง
Tapos mamaya mag-aaway na. Magpa, Saliครับ Nako! Iba na, basta si May talaga na sa story, iba yung kutob ko eh. Not a good lift ito ha, not a good lift pag nagkataon. Alam nyo kasi guys, nasa paninindigan din naman yan eh. Kung kaya mong panindigan, 'di ba sinasabi nga rin sa kanta, paninindigan kita, 'di ba? Kung kaya kang panindigan ng taong mahal mo, panindigan mo rin yung taong nagmamahal sa iyo. Tuloy tayo.ถ้าคิดว่าหมาม้าใจร้ายนะก็รู้ไว้เลยนะว่าหมาม้ายังใจร้ายได้มากกว่านี้อีกเพราะหลังจากนี้ถ้าหมาม้ายังเห็นตียุ่งกับหมอกอีกเรื่องที่หมาม้าคุยกับผอ.ไว้หมาม้าจะไปคุยใหม่ Wow! Wow naman! ตี Ano คง ka? รู้นะว่าหมาม้าจะไปคุยว่าอะไร Ano kasi lola ni Dora? Langya ka rin ma. Langya ka rin May eh. Ano ba? ถ้ายังอยากให้หมอกเรียนที่นี่ หรือว่าเรียนที่เดิม อยู่ห่างๆกันซะ มา Ay, อยู่ห่างๆกันจะถูกแล้ว it's not เพราะ better. ตอนที่ติ๊ก Hello. ไปเรียนต่อ ยังไงก็ต้อ Kung งห่างกั mahal นอยู่ niya ดี yung tao, hayaan mo. Buisit ka rin eh. จะไม่บอกหมอกเรื่องไปเรียนต่อก็ได้นะ Ewan ko ba? Kaya pala talaga mag-aaway kaya talagang dalawa. Ano? Ano daw? Wala ko naintindihan sa sinabi ko. Kaya talaga mag-aaway kayong dalawa talaga, ano? Nakakainis lang din. Alam nyo, kung hinahayaan nyo lang na magmahalan yung dalawa, nandun pa rin naman yung pag-aaral. It will not affect the situation, ha? It will not affect the studies. Diba? Tuloy tayo.พามาทำอะไรในห้องเก็บของยิงตึกเนี่ย กูลืมของไว้ในล็อกเกอร์ แล้วทำไมไม่มาคนเดียว กูกลัว เธอคิดว่าตีไม่กลัวเหรอตีโคตรกลัวผีเลยรู้ปะโดยเฉพาะผีในโรงยิมเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยพูดแล้วขนลุก เช็ดโทษ Magugulatin ka rin. เอา Alam nyo, wait lang ha, habang ito'y gumugulong itong post episode na to, kasi this is more of an advertisement na rin naman, di ba? Promo ad, di ba? So, alam nyo yun, minsan talaga, bakit kasi kailangan na humadlang yung nanay? Alam natin because of a barrier. May barrier kasi yan eh, that needs to break, di ba? Kung hindi naman deserve ng isang anak yung paghiwalayin sila ng kanyang jowa, hayaan mo. 'Di ba? Yun yung pinakamagandang solusyon diyan eh. Hayaan mo lang kasi ikaw rin naman dumaan ka rin naman sa pagmamahal. Pero palagay mo ba yung naging pagmamahal na yun ay hinadlangan ka ba ng magulang mo? 'Di ba hindi naman? 'Di ba? Ikaw lang ang humahadlang sa sarili mo dahil iniisip mo kung ano yung mga posible pang mangyari. 'Di ba? And alam mo yun, sa situation kasi na ito, sa situation na gustong mangyari ni May, it is full of selfishness eh. 'Di ba? Kung sa sobrang makasarili mo ay makakabangga ka ng ibang tao, well, don't do that. 'Di ba? Well, that's my pertinent advice ha. Huwag kang mangbabangga ng ibang tao.
wag mong banggain ang sitwasyon ng ibang tao dahil may problema na yan sila, hayaan mo na. 'Di ba? May kanya-kanyang situation din yan, hayaan mo na. 'Di ba? May kanya-kanyang mga buhay din yan sila, hayaan mo na. 'Di ba? Alam mo 'yun? Hindi naman importante. Importante pa rin naman ang pagmamahal, pero kung alam mo 'yun, kung ginagawa lang din naman, sa POV kasi ni May, kung importante pa rin ang pag-aaral para sa iyo, wag mo siyang kausapin at wag ka magpapahuli sa aking mga mata. Parang ganun 'yung nangyayari 'Di ba? And alam mo 'yun, all throughout ito yung isang sitwasyon na hindi ko nagustuhan talaga. 'Di ba? Yung gusto niyang paghiwalayan. And yet, alam mo 'yon, very red flag talaga yung nanay niya. 'Di ba? Sa sitwasyon at sa love story na ito. 'Di ba? Alam niyo 'yon, bukod dun sa kasi yung lola niya, yung lola kasi ni T, 'di ba, was too friendly 'Di ba? And alam mo 'yon, yung pinanggagalingan kasi ng galit ni May was from the past experience din with Tool. 'Di ba kung maalala natin nung last week, 'di ba, parang kaya siya napalabas ng bahay or kaya siya napaalis ng condo, I think on episode 9 or episode 8. Episode 9 pala, no. It's because of yung parang nakipagrelasyon daw sa bakla. 'Di ba? And there's nothing wrong with that. Yun nga lang, syempre, if you have your loved one, 'di ba? Kung ikaw ay kasal, abay, teka, 'di ba? Kung ikaw ay kasal, teka lang, ay kasal ka na 'Di ba? Unless kung kayo hindi pa kasal, pwede pang may mangyari kasi. 'Di ba? Pero again, dito papasok kasi yung lagi kong sinasabi na sense of tingnan natin. Yung sense of loyalty. Balikan na natin, natawa ko doon. ใส่ปั๊บเหลือไม่ใช่ ตีก็ไม่กลัวหรอก Diba? May multo. เป็นอะไรกัน Ay, nakaayos na? แรกๆนะมันก็อาจจะทำใจยากหน่อยแต่ก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไร เราก็ดำเนินชีวิตของเราตามปกติลืมไม่ได้ก็ไม่ต้องลืม True. 'Di ba guys, alam nyo, sabi nga kung ano yung makakapagpasaya sa'yo, kung anong makakapagpasaya sa puso mo, sundin mo. Kasi yung puso din naman ang nagdidikta sa'yo. Sumusunod lang ang utak sa pagdikta ng puso. 'Di ba? Yun yung pinaka-malimit ko rin na nare-realize talaga minsan sa mga ganitong kwento while while reacting. 'Di ba? Alam mo yun, alam nyo kasi, 'di ba, sabi ko nga kanina, hindi rin biro yung pinapagawa ng nanay This is a challenge for love. 'Di ba? This is a challenge against May. 'Di ba? Kung paano nga ba matatakasan yung ganitong sitwasyon. At syempre, hopefully matakasan nila tong sitwasyong to at malampasan din nila tong sitwasyong ito in the next episode, which is the penultimate episode. Let's hit it. At yan na nga ho guys ang naging kabuuan ng ating NS reaction for this video. Kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat, sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, don't forget also to follow me on my social media accounts na naka-flash po sa inyong mga screens. Guys, kung may mga comment pa po, kung may mga comment kayo regarding this episode na hindi ko pa po nababanggit all throughout the long run, just comment down below and let's talk about it right away. At yan na nga ho guys, na naging kabuuan. Ako po si Nathaniel Subida. As always, this is my commentary. This is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, to love, and to be loved. At kayo po'y patuloy na nakatutok, dito lang yan,
sa Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day and stay safe and bye!